So, asa itong distributor cup? Tara sa nag-extension na sa cup. Ito doon mo. Diri lang, diri. Tara ha! Tara! Tanong, panuon niya. Okay, so ano? Line number 1, di ba? Okay, number 1. Kana mo na. So, dapat ito. Ano pangalan nito? Distributor cup. Cup, kani? Distributor assembly. Sa? Ito lang oh! Ako na deh. Rotor! Rotor cup. Rotor cup, ha? Rotor cup. Yan dapat nakatutok dito. Tignan nyo, oh. Ang layo, di ba? Oh, lahi. So, wrong timing. White time. Okay. Wrong turn. Okay. Tanta ka na. So, mo na ignition timing. Dapat naka-letter 10 dire, naka-timing yan, no? Naka-itarong taot niya, ha? Okay. So, ito yung timing, ha? Timing. May next week, apel na rin sa trabaho niyo next week, ha? Okay. Okay, tingnan natin. Sakto na ba? Ha? Oo, naka-timing sila. Oo, pinakailangan na. Ano, ha? Okay, o, tao niya, o. Ha? Tungod siya ni sir. Ha? Makani. Gani. Ang tungod. Hindi ito nakatungod, o, ganyan, o. Oo. Hindi siya nagtungod, dara, o. O, di ba? Oo, sir. Dili rin nagtungod, ha? O, asa ang kano nyo? Bolta na eh, tao, doon niya. Ano eh, bantay ka na eh. Sentro dyan. Okay, tao na eh. So, muna ang ignition. Timing. Snap mo sir, igutom na. Late ka na nga, snap pa ka. Tingnan mo, gigubanan na mo, nagtakilin eh. Kitoyo sir, kitoyo. Tay. Patay yun lagi. Pero nga, ang taro na na, anong gupo nun? 1.5 na pa. Mapura mo mo kabahay ka na. Impas ng binisar. Dapat ang iyang Ang impas. Bangan ka nanti ba ito? Number 1 dyan, no? Oh, asa maday na yung number 1 dyan? Wala naman, sarap man na ka po. Puro na dyan. Number 3. Okay. Attention wire number 1. Mauna natin ito, tanaw ko na. Sir. Okay. Sunod. Number 1 dyan. Meron na, pasod na. Number 3, no? Ayun na. Sit ka lang. Ito, last nga. Okay, number 3, sunod. Dito, 3. Okay, tarong. Okay, asan direto nga? Taon. Abdi ka dyan. Karga. Bola. Okay, hawa mo na. Tanong to, komandar. Tarong na tanong na. Wala pa. Lupad na. Ha? Wandar, di ba? Di mo andar. Kung taro ang timing, di mo andar, mo andar. Andar. Siya, di mo andar. Ang misinterpreter. Miss timing. Eh, ha? Andar ha? Diba? Ha? Okay. Asan yung spark plug tester ko? Taguhin nyo na. Alam na mangyayari dyan. Mawawala mangyayari. Ibigay ito sa lalagyan. Okay. So yung wiring talan, tabangin ninyo ha. Okay na. Natawag na ako dire ha. So kuha sa nato na yung wire sa fuel pump ha. Para silikon nyo. Dili mo pa ha. Balik sa radaan dito no. Kaya isang na mawagtang na dire.